Oh, hello! Hello sa mga 3 viewers. Hello, hello. Oh, hi sister and Imang. Francesca Ruiz. Hello. Magla-live lang ako saglit kasi para active yung account ko. Magliligpit lang ako dito sa kusina ng amo ko na dungis pa oh. Ano na, nakakain na kayo ng dinner? Saglit, ipasok ko lang si Santana. Santana! Come on! Nilabas ko siya kasi naiihi siya. Wait lang. Come! Hi! Did you go pee-pee? Did you go pee-pee? Yeah? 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 Where's your toy? Where's your toy? Go get your toy. Go get your toy. Come on, bring it here. Bring it here. Bring your toy here. Bring your toy. Bring your toy. Where's your toy? You have to bring it with me. Bring it to me. Bring your toy. Come on, Santana. Come on. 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 Come on, Santana. Popcorn, no? Para makain mamaya yung mga Nagbaon yung lalaki ng popcorn. Hello sa inyo dyan. Magandang gabi. O, nangangati na naman yung mukha ko. Kumain kasi kami ng shrimp. Magliligpit lang ako. Siguro gagawa ako ng banana bread. Banana muffins. Kasi tingnan mo, oh. Meron akong hinog na bananas. Gagawa ako. Ang menu ko ngayong araw ay pork chop. Pork chop. Hi, Francesca. Hi, Gemaline. Mukhang tulog na yung mga kasama niyo dyan sa Pinas. Coffee maker ng amo ko eh. Hello, Renlyn Ramos. You're ready to sleep na? Oh, go to bed na, sister, if you're really sleepy. Pwede mo namang keep your phone on for the live. Yan.
Hindi mahanap ni Kleng. Di ba hanap ni Kleng yung live? Wala tayong mga taga-Canadang viewers kasi nasa work kami. Sa Pilipinas, at least, patulog na kayo. Hey, Kleng! Grabe si Francesca. Thank you for, being always updated, ha? Keep following yung mga live natin kasi you never know. Hello sa mga 4 viewers. Ngayon, nag-chat. Ibig sabihin, Kleng, yung notification bell mo, hindi mo siya na-hit yung all. Sa notification bell, dapat piliin mo yung all dun sa subscription mo para may notification sa'yo. Kakape ako, ha? Fresh brewed coffee. Mainit-init pa. Lalagyan ko ng konting gatas. Nagkape na ako sa bahay, pero another cup won't hurt. May gatas na siya. Ito yung gatas. Wala akong sugar. Hindi kami nagsusugar sa coffee. Santana, are you okay? Are you okay, Santana? Are you okay, Papa? Are you okay? Are you okay? You wanna go out? It's so cold outside. It's so cold outside. Did you have your water here? Yeah, you have water. Go have some water, Baba. Go have some water. Huh? Go have some water. Itong alaga ko. Magluluto ako ng banana muffin. Banana chocolate chip muffin. So kung sino yung mga makakatagal sa inyo, pero kung inaantok na talaga kayo, just go to bed. Arceli, hello. Yeah, tignan mo sila may notification, oh. I-hit nyo yung bell button, tapos, piliin nyo yung all. Para kung may bagong updated na video, kung may bagong video, or kung may live, may notification kayo. Ganun yun. Gandang gabi, Amber and Baby Jacob. Gandang gabi dyan sa inyo. Kami araw. O, tingnan mo. Magandang araw namin ngayon. Maliwanag. Merong dyan, no, dumpster. Kasi yung amo ko nagpaparenovate siya. Kumusta na ang inyong gabi? Pork chop ang aking recipe today. Pork chop. Pork chop ang menu. Tapos salad and then okay. So ibig sabihin late mag-response sa'yo yung ano. Hello, Rose.
Kumusta na, Lot? So, ganito ang buhay ng isang nanny. Ang routine ko sa akin, sa umaga, pagkahatid ko sa aking mga alaga, dito ako sa kusina, tinatidy up ko muna yung kusina. Tapos, pinaplano ko na rin yung menu for today. Malabo lang talaga mata mo, Kling. That's the truth. That is the truth. So, pagdating ko, tinatidy up ko yung, ayan, di ba? Yung laman nitong, ano namin, pag naalis. Kasi yung dishwasher, yung alaga ko nang nag-alis ng mga nalinisan eh. Dito sa bahay ng mga amo ko, napaka-haggard ko naman. Parang, oh, grabe si Lot. Oh, maaga ka natulog, Lot. So, pagka, dito sa bahay ng mga amo ko, mga bata, meron silang kanya-kanyang chores. Hindi pwedeng kay Brenda lahat. Kasi 6 yung mga amo ko, pang-6 yung mag-asawa. Kasi 4 yung mga alaga ko. Dahil blended sila. Parehas hiwalay sa unang asawa. Tapos, hindi nag-asawa sila. Tig-2 silang anak sa unang asawa. So, dito sa work, hindi na problema ng amo ko kung ano ang kakainin nila sa dinner. Kasi ako na lahat ang nagpa-plan. Ako na nag-grocery, nagluluto, lahat-lahat. So, wala siyang problema. Nakaset up na yan. So, ang gagawin lang ng amo ko, kakain ng breakfast, aalis, tapos pagbalik niya ng hapon, mga 6:30, 7 o'clock, meron silang pagkain na pamilya. Hindi niya na problemang magluto or magplano kung anong kakainin. Unless, kasi hanggang Thursday lang ako dito. Pag Friday, nandito ako para maglinis lang. Hindi ko sila nilulutuan. So, linis lang talaga sa Friday. Kaya, minsan, kung ano yung mga leftover during the week, yun ang kinakain nila. Or, pag-o-order na lang sila, ganun. Ganun ka-busy yung mga amo ko. Kaya nga, sabi niya sa akin, si Arceli, sabi niya, hindi daw halata na nani ako. Wag, grabe naman. That's very flattering. Pero proud ako. Proud ako na sasabihin na nani ako dito. Kumbaga sa Pilipinas, kasambahay ako. Kaya lang, syempre, medyo upgraded. Nasa ibang bansa. Yun lang yun. Kaya nga minsan tinatanong nila sa akin, bakit daw hanggang ngayon nani pa rin ako? Maganda naman yung amo ko. Maano sila, mabait. Tapos, galante din naman. Nung isang araw, sabi ko, baka magbakasyon ulit ako nitong year, sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, no, huwag kang aalis, sabi niya. Kasi daw, nung nagbakasyon, di ba, umuwi ako nung November last year. Sabi niya, because when you were away, it didn't really work for us. Sabi niya, medyo nahirapan sila. Although, yung kapatid ko, nag-fill up sa akin. Kasi 2 days lang din naman siya pumupunta rito. At saka, hindi siya marunong mag-drive. Kaya, yung pagdadrive, malaking edge. Pag ikaw nani dito sa Canada.
And to be honest, nagtrabaho naman ako sa labas. Nagtrabaho ako sa isang supermarket noon, sa deli section sila. Kami yung ng mga nagbebenta ng cheese, gumagawa ng mga sandwiches, ah, ano to, mga, basta dun sa pagkain section ako. Um, pero ang hirap. Mahirap na, nakatayo ka maghapon, tapos konti pa yung pasahod. Eh dito sa Nani, kahit naman noon pa, mas malaki talaga ang bigayan sa Nani. Kasi mahirap ang trabaho ng Nani. Lalo na ako, marunong ako mag-drive. Hindi lang yung pag-aalaga ng bata ang trabaho ko. So, i-maintain ko to. Itong kusina nila, kailangan maayos. Kasi gusto ko naman maayos itong ginagalawan ko araw-araw. Kasi ako din naman ang nandito araw-araw. So, ako nagluluto. Inaayos ko yung bed nila. Ng mga amo ko actually lang. Kasi yung mga bata, minsan magulo yung, yes, showbiz. Showbiz balita, 'di ba? Kasi magulo yung kanilang kwarto. Maya-maya guguluhin din naman. So, ang inaano ng amo ko, i-encourage ko sila na sila yung mag-ayos ng kanilang bed, which is very, very unusual sa mga amo. Yung alaga kong bunso, mag-face reveal yun kasi ano yun eh, anong tawag doon? Meron din siyang YouTube channel, gaming, yung kanyang YouTube channel. Ako din ang naglalaba, ako ang nagtutupi, ako ang nag-aayos sa kanilang closet, sa kanilang mga damit. Pero washing machine naman dito, hindi naman kamay kagaya dyan. So yung washing machine kasi dito, isalpak mo lang dun sa washing machine, and then pagkatapos mo wash, lagay mo sa dryer. So ang gagawin ko na lang, tutupiin ko yon afterwards. At ang ginagawa ko dito, tinutupi ko yung damit habang mainit pa yung mga damit para maayos. Ano to, hindi siya kusot. Parang ganon. Parang na-plancha na siya kasi mainit. Di ba yung plancha naman mainit para maunat siya. So, kailangan tupiin mo yun habang mainit pa para yung damit hindi siya makusot. So, yun. Ganon ang sikreto ko. Ano lang to eh. Ang tawag? Diskarte. Diskarte lang talaga. At, syempre, marami na akong experience bilang nani dito. Edge ko na yun pag naghanap ako ng amo. Sa katunayan nga, tinatawagan ako ng mga naunang amo ko, pero syempre, mas komportable na ako dito ngayon. Tapos, medyo maluwag yung oras ko na ma-manage ko yung sarili kong oras dito. Ako yung nasusunod. Sabi pa nga ng amo kong lalaki, listen to Brenda. Her word is law. Sabi niya, ibig sabihin, kung ano yung sasabihin ko, yun ang susundin ng mga bata. Hindi yung mga magulang. Ako, pagka nandito ako, kasi ang schedule ko is from 7:30 to 5:30. Yung 7:30 hanggang 5:30 ako ang nasusunod. Kahit nandito yung mga amo ko, sasabihin nila, you ask Brenda. Yun ang sabi nila. Kung, Mommy, can I do this? Or, Daddy, can I be this? Can I go? Blah, blah, blah. Sasabihin lang nila, you ask Brenda. It's her decision. Sasabihin nila sa kanila. Dahil ako nga naman ang in charge from 7:30 to 5:30. So, ilang hours ba yon? 10 hours? So, 10 hours ako nag-work from Monday to Thursday. Tapos, yung Friday ko, so 40 hours a week ako. Yung Friday ko is linis lang talaga ang ginagawa ko dito. At hindi nila ako pwedeng istorbohin kung nandito ako na naglilinis. Kahit unless na lang sabihin ng amo ko, Brenda, can you come earlier and do me a favor because I cannot drive the kids to school? Can you do this for me? Of course.
So, ganun lang, bigayan lang talaga. Pag ikaw nagustuhan ng amo at hindi ka masyadong magulang sa oras, magulang sa kahit na ano sa kanila, eh syempre, sasabihin nila, oh, this is a good person. So, hindi lang ako after the money. Kasi, pag nakita nila na ah, willing kang mag-sacrifice in little things, oh, Nanay Maring, magandang gabi po daw, sabi ni Arceli. Yeah. Pangalawang kapatid ko yan si Nanay Maring. Ako ang bunso, pero sabi nila parang ako daw ang panganay. Charot. Hindi naman. Joke lang. Papalit ako ng ng bed sheets ngayon nila. Kasi Friday na, Thursday na. Actually, every Wednesday ako nagpapalit ng bed sheets. Kaso, off namin nung Monday dahil nga family day. So, hindi ako nakapagpalit ng ng bed sheets. So, ito ganito lang. Yung mga maruruming plato, nilalagay ko lang sa dishwasher. Pero hindi ibig sabihin na may dishwasher. Basta na lang sasalpak ka ng mga maruruming dishes. Kailangan ayusin mo rin. Kasi, kagaya nila, pag naglagay sila dyan pag kumain, basta na lang nilalagay. Pagkatapos ng cycle, wala, hindi nalinis yung mga tapos kailangan ding i-rin. Kagaya nito. Ay, wait. Kagaya nito. Oh. May mga ganyan-ganyan. Pag hindi mo ni-rinse yan, hindi siya malilinis. Nasaan na yung mga... Anong ibig sabihin mong holiday, Arceli? Marami kaming holiday dito. Halimbawa, ngayong April, kasi March wala naman holiday. March walang holiday dito sa amin. Ang sunod na lang yung Good Friday. Sa April na yun. Tapos, Victoria Day, mga ganyan, dito sa Canada. May March break pa yung mga bata. Ganon. Pag break ng mga bata, umaalis yung mga amo ko. Nagpupunta sila sa ibang bansa. So, naririnig nyo ba ako kung ako dito? Kung may ginagawa ako. Pakinig nyo ako pag nandito ako sa medyo malayo-layo ng konti. Hindi na ako naririnig. Okay. Naririnig nyo ba ako pag lumayo ako ng konti o hindi? Tulog na ba kayo?
Anong holiday ninyo bukas? EDSA, oo nga pala. Oo nga pala, no? February. Oo, may mga holiday kami dito. Wala na si Rosalia. Siguro, tulog na yon. Yeah, ganito lang ang buhay namin dito sa Canada. Akala lang ng iba, napakasarap ng buhay. Pero, masarap nga naman talaga ang buhay. Lahat naman kailangan nating magtrabaho, di ba? Kailangan nating kumita ng pera. Basta sa... Anong hotdog yan, Rose? Si Rosalia eh. Okay, so para meron kayong, ewan ko ha, kung gaano kayo makakatagal. Pero para makita nyo, magluluto ako ng, magluluto ako ng, hayaan mo silang magchikahan dyan. Magluluto ako ng chocolate chip muffin. Banana chocolate chip muffin. Para meron kayong mapanood. Habang hindi pa kayo inaantok. Pero pag antok na kayo, feel free. Feel free to, to get out of the live. Taglit. Paano ba ito? Ayaw yata. Nako, hindi abot. Dito na lang. Sorry ha, tinitingnan ko lang yung angle para makuha yung... Ayan, ganito na lang. So, siset ko muna yung... Isiset ko muna yung... Oo, lahat dito machine. So, madali lang talaga. Nasa sayo na kung gaano ka kabilis magtrabaho. Ngayon, iset natin yung... Lagay ko sa bake. 425 para uminit yung oven. Kung ang dumi na ng oven. Kailangan ko na rin linisin. Ayan, mga hinog na bananas. Yung hinog na ganito, oh. Maaga rin ako magluluto ngayon ng dinner kasi may haki yung panganay kong alaga, yung babae. Nag-haki din yun eh. So, technique ko sa pagluluto ng muffin, hinihiwalay ko yung wet ingredients sa dry ingredients. Pwede pala ito i-adjust. Wait lang. Nakalimutan ko. Pwede ko pala itong i-adjust. Yan. Dito na lang. Saan ba mas malinaw? Ayan, dito malinaw. Ayan o. Mag-apron muna ako ng TikTok. TikTok apron. Naantok na kayo o 4 na lang yung natitira? O 5 ulit. Yan, gagawa ako ng
chocolate chip. Banana chocolate chip muffin. Wait lang ah. Okay. So, kuhanin natin yung ating measuring cups and measuring spoons. Kulang yung measuring cup ko. Yung aking coffee. Nandiyan ba kayo? Tulog na kayo? Hindi ko makita. Oh, may TikTok ako. Di mo ba nakikita yung mga post ko doon sa sa Brenda Nava kong page? Sinishare nga yata nila yung mga TikTok ko doon eh. Ayan o, ganito lang to. Buksan natin yung basurahan. Diretso lang sa basurahan. O siya, sige. Manood lang kayo. So, 4 na mga hinog na bananas. Kung minsan, malalaki yung mga banana na ginagamit ko. 3 lang. Kaso ito maliliit. Ay, ito masira ng konti. What happened? 425 lang. May nagme-message na naman dyan ng mga scammer, oh. Sleep ka na, sister. Thank you for stopping by on my live. Sige na, matulog na kayo kasi anong oras na dyan, oh. Mag-11 na. 9:41 pa lang dito sa amin ng umaga. Yan. Tapos, so, kailangan ko ng all-purpose flour, baking powder, baking soda, cinnamon, ground cinnamon. Teka nga at i-share ko sa Facebook yung live ko. Paano ko ba ito i-share?
Ayun. Dialyn Fesarit, hello sa'yo. Uy, natulog na yata silang lahat. Isa na lang nanonood. Pero sige lang. I-share ko sa Facebook. Baka dumami yung mag-join. So, banana, all-purpose flour, cinnamon, baking soda, baking powder, brown sugar, chocolate chips, tsaka gagamitan ko siya ng liner. Kailangan ko pala ng egg at saka vanilla. Vanilla extract. Egg and vanilla extract. Ayan, nakatulog na kayong lahat. Isa na lang natira. Isa na lang natira. Asan na kayo? Siyempre, imamash natin yung banana. Oh, let's take out that dark part. Hello? Bakit di ko nakikita yung mga message? Mag-message kayong mga bagong pasok para ma-shoutout ko kayo. Banana chocolate chip muffin. So, 4 na banana ito. Mamash ko lang siyang ganyan. So, medyo roughly. Roughly mash it. So, yung mga wet ingredients, pag-isahin ko. Yan. And then I put the egg. Magme-melt ako ng butter. Isang stick na butter ito, oh. Half cup. Or 8 tablespoons. I-melt ko siya and then I will let it cool down a little bit. Magla-live nga sana ako pag nagluluto ako ng pang-dinner nila, kaso late na dyan sa inyo. Madaling araw nyo na. O yan o, butter, i-melt ko siya.
Mga 30 seconds. Kasi powerful itong microwave ng amo ko. So, normally dito ko 1 tablespoon na vanilla essence. Itong, tingnan mo, nilagyan ko ng tinapay kasi isang hack ito. Pag nag-dry yung inyong, very unlikely na magda-dry ang brown sugar din sa Pilipinas. Pero just in case na nagtumigas siya, lagyan nyo ng tinapay para magano siya ulit. Lumambot siya ulit. Okay lang pa mga 30 seconds. Another 30 seconds. So, sabi dito sa recipe na sinusundan ko, 2/3 cup, pero lalagyan ko lang siya ng half cup. Dahil yung ano natin banana natin matamis na yan So, 1/3 cup. Half cup. Half cup lang siya. Tapos, ano natin to? So, nag-melt na yung ating butter. Hahaluin ko to. Ito lang ang niluluto ko na dessert na hindi na kailangan ng electric mixer. Mix ko na lang sa whisk. Whisk ko na lang siya na ganito. Kasi hindi naman kailangan yung very strong or very powerful na Now, paano ko lang konti ito. Malamigin ko lang konti yung butter. Tabi na natin to. Tapos na yan. Tabi lang natin konti. Hintayin ko muna lumamig ito. Butter ng konti. Now, i-mix natin yung dry ingredients. So, 1.5 cup. One. 1.5 cup ng all-purpose flour. Yan, 1.5. Wait lang, kasi ginamit ko ito sa basa. Lagyan natin ito. Hindi nagpapakita. Okay. Lagyan natin yan. Tapos na yan. Kailangan ko pa pala ng milk doon sa liquid mamaya. Pinapa-cool down ko lang ng konti yung yung butter kasi minelt ko siya. Ayaw nating ilagay na mainit dito sa wet ingredients natin kasi kung mainit na ilalagay natin yung butter is
ano to, magmumuo muna yung cold ano natin. So, 1 teaspoon, 1 teaspoon of baking powder. So, ganito ang technique ko para alam ko na kung ano yung nailagay ko. Itatabi ko kaagad para alam, hindi ko maulit. So, 1 teaspoon din ng baking soda. 1 teaspoon ng cinnamon powder. Hello! Sa mga bagong pasok, say hello po para ma-shoutout ko kayo. Mag-comment kayo dyan. So, 1 teaspoon. At saka half teaspoon ng salt. Tapos, halu-haluin natin. Halu-haluin ng halu-haluin. Para maganda yung blend niya. Para hindi magka-clump. Kasi pag hindi mo hinalong mabuti, magka-clump yung muffin. Hindi na masarap. Ibig ko sabihin, pagka may buo-buo na baking soda or baking powder dyan, hindi na masarap. So, kailangan maganda ang blending. Parang sa boses lang. Pag maganda blending, di ba masarap pakinggan? Sa banana chocolate chip muffin, pag maganda blending, masarap kainin. Yun. Ngayon, balik tayo. Okay na itong dry ingredients natin. Ulitin ko to kasi lumamig na itong butter natin. Not totally malamig na, pero at least hindi niya nalulutuin yung ibang ingredients dito. So, ayan. Halo natin dyan. Tapos, lagyan ko siya ng 2 tablespoons of milk. Yan, fresh milk. Two tablespoons. Ayan. Tapos halo-haloin ulit natin mabuti. Halo. Tapos, saka natin ihalo yung dry ingredients natin. Halo natin yung dry ingredients na. So, dahan-dahan lang paghahalo para hindi lumipad yung mga flour at yung mixture ninyo ng dry. So, magpupusa naman yan, magbe-blend lahat eh. Okay? So, after natin siyang ma-blend maigi, let's make sure na ma-blend natin siya. Okay na yan. Kasi pwede natin siyang i-fold with our spatula. Okay, para maalis lahat yung nasa spatula.
Okay. Now, pwede na nating haluin dito sa spatula. Ayan. Halo na siya. Parang kulang yung aking banana. Maliliit yata masyado. Mag-mash ulit ako ng isa pa. Kasi parang maliliit masyado yung banana. Mash ako ng isa pa. Para hindi siya masyadong dry. Actually, the more banana you have, the better. Kaso, syempre, wag mo naman masyadong damihan kasi pagbasa naman yung consistency ng iyong mixture, hindi na maganda ang kalalabasan. Ngayon, since nakita ko na dahil gumagawa na ako ng ganito for the longest time. Alam ko na kulang siya sa sa moist. Hindi rin nadagdagan ng tubig kasi magiging dry na siya pagkatapos. Magiging dry ang labas. So, maigi na na banana. Kung meron pa kayong extra banana, yun na lang idagdag nyo. Kung wala naman, milk na lang. Mga additional 2 tablespoons of milk. Pwede na yun. So, yan. Idagdag natin to. Yan. Yan, okay na yung consistency niya. Hindi na siya masyadong tuyo. Okay, pagkatapos nating haluin, haluin na ganyan. After mixing and blending it well, lagyan natin siya ng ayusin mo natin yung mga ginamit para hindi tayo makalat. Kasi ikaw din naman ang mahihirapang magligpit. So, ligpitin mo na habang kaya mo pa. Ayan. Mga ginamit natin lahat. Tapos, ito na. Na-mix mo na. Lagay ko lang sa lababo. Ayan, na-mix ko na siya. Lalagyan ko na ng chocolate chip. Si Santana nagsa-sunbaking. Pakita ko sa inyo. Nagsa-sunbaking si Santana. Ayun na. Kita nyo? Nagpapaaraw siya, oh. Sana all. Sana all. So, after na mailagay na ma-mix natin, lagyan natin ng chocolate chip. Hindi ko na sinusukat, basta ginaganyan ko na lang. Tapos, i-mix ko siya. Tingnan ko kung marami na yung chocolate. Kung hindi pa, dadagdagan ko lang.
Pero it looks like kunti na lang kailangan. Yan. Tama na yan. Tuwan-tuwa yung mga alaga ko pag maraming chocolate kasi alam mo ng mga bata. Gusto nila yung chocolate. Hindi kagaya nating mga matatanda, iniiwasan na natin kasi matataas na ang sugar. Yan. Ngayon, kukuha ako ng muffin. Para hindi na ako magbugas. Tamad, no? Para hindi na ako magbugas mamaya. Lalagyan ko lang siya ng liner. Alexa, can you play me no copyright songs? What other music do you want to listen to? Perhaps pop vocals? Iyaan mo na, wala ka namang mahanap. So yan, lalagyan ko lang ng liner, cupcake liner, or muffin liner. Ano bang tawag dito? Wala naman, nakalagay lang large rainbow. Malay ko dyan. Okay. Now, ilalagay na natin dito. Okay. Sino pa ang mga nandito? Hello! Wala na, tulog na yung mga nasa Philippines? Tulog na ba kayo? Oh, lumampas. Oh, okay. Thank you for staying up for me, Francesca. Mukhang yung mga kasama mo to, nakatulugan na yung kanilang cellphone. Maya ko na lang ayusin ito kung kulang yung iba. So, ganyan. Kasi sakto lang to sa isang tray. Ano ba yan?
Ha, I know. Kung pwede lang patikman ko kayo eh. Ano? Amber. Wala na, tulog na yata si Rosalia. So, ano to, i-bake ko siya sa 4:25, mga 18 to 22 minutes, depende. So, pagka na-reach niya na yung 18 minutes, i-check nyo, tapos check nyo ulit pagka, ano, so para hindi naman kayo masyadong mapuyat. Para naman hindi kayo masyadong mapuyat. I-post ko na lang dun sa community yung ano yung outcome nito. I-check nyo na lang doon. Kasi pag pinasok ko to sa oven, another 20 minutes at least bago siya maluto. Pero okay lang naman kung gusto ninyong mag-stay up. Kaya lang, you don't have to. Kawawa naman kayo pag napuyat. Kaya lang at least natutunan ninyong lutuin to. So siguro next time mag-search ako ng ano kasi syempre hindi naman lahat dyan merong oven ano. Tignan ko siguro kung paano lutuin ito na steam siya or something na hindi siya sa oven. Kasi dito at least lahat ng mga apartments kasi may built-in na oven na yan. Yung apartment or mga bahay. Yung mga stove mostly, may mga oven na yan. Yeah. Lumalabas. Ayan. Okay na to. So, ready na yung ating oven. See, naka 425 na siya. Naka 425 na. So, ilalagay ko for 18 minutes muna. Tapos, i-check ko afterwards. So, habang hinihintay ko, baba ko nga ito. Na-mix ko naman Hello! Hi guys! Hello ulit! Sa mga nandyan pa, yung mga bagong pasok, mag-say hi kayo at isi-shout out ko. Okay, defrosting yung ating dinner. Pork chop. Ang recipe for tonight. Ibabad ko lang yung mga ginamit ko para mamaya. Ilalagay ko lang siya dyan sa dishwasher. So, ayun. Naluluto na siya sa oven. So,
So, habang hinihintay natin, kung may mga questions kayo bago ako umakyat at mag-change ng bedsheet ng amo ko, or gusto niyo bang makita yung ano, pag-change ko rin ng bedsheets. Any questions na gusto ninyong tanungin? Nag-Singapore ka, Francesca? Oo, masarap talaga to. Tsaka, very healthy pa siya. May sugar, pero pwede mo namang pwede mo namang i-modify. Pag nagluluto ako sa bahay namin, pag nagluluto ako ng ganyan, banana chocolate chip muffin, hindi ko na siya nilalagyan ng sugar. Or kung lagyan ko man, mga 2 tablespoons, ganun na lang. Kasi, yung naman, yung banana is already sweet. Meron na siyang tamis doon. Ilang taon ka sa Singapore? Sabi nila, Singapore is very nice. Very clean place. Kasi I think nag-number 1 pa yata sa cleanest country in the world or in Asia, something. Hindi ka na bumalik, Francesca? Siguro, nag-asawa ka, hindi ka na bumalik, Oh, okay. Nandiyan pa si Araceli. Okay. Francesca, 2 years lang. Oh, yeah, oo. Sabi nga ng mga kakilala ko na nagpunta dyan sa... Hi, Cecil! Nakarating ka na dyan? Sa bahay nyo? Mukhang tulog na yung mga kapatid mo. Bakit 2 years lang yung iba nagtatagal doon? Unless na hindi ka nakakita ng magandang amo. Oh, may anak ka na nung nagpunta ka sa Kala ko nag-asawa ka. Kala ko dalaga ka nung pupunta ka sa Singapore tapos nag-asawa ka. May anak ka na pala nung nagpunta ka doon. Ako nung iniwan ko si Kambal papuntang 2.5 lang sila nung pumunta ako sa Hong Kong. Actually, magti-3 sila. Kasi nagpunta ako June, July, August, magti-3 sila. So, 2 years, 10 months sila nung iniwan ko. Tapos, umuwi ako noon nung nasa Hong Kong ako every 2 years. Pero nung papunta na ako dito, naglalaway ka na, Teng. Nung papunta na ako dito, 1 year, after 1 year, nung nagpakasyon ako, umuwi ulit ako kasi papunta na ako dito Hi, Marilyn! Welcome to the live show. Hindi mo na nakita, ulitin mo na lang to. Hindi mo na nakita yung yung paggawa ko ng pag-mix ko ng ng mga ingredients for the banana chocolate chip muffin. So, yan, nasubukan mo palang mag-abroad din, Francesca. Hirap, di ba?
Grabe ang hirap ko noon sa Hong Kong. Ganon din yung pagdating ko dito sa Canada. Yung first few months ko or yung first year ko dito sa Canada, nahirapan din ako. Pero alam mo yon, ang attitude ko kasi kung may mga ganyan na nangyayari sa akin, ang rason ko lang is, lilipas din ito. At the end of this pagsubok, merong mas maganda na mangyayari. Yun lang. Ang inaalala ko lagi. Yeah, sabi ko nga sa'yo noon, naiinis ako dun sa alaga ko sa Hong Kong. Mahirap talaga pag may anak ka na Bagal lang net ni Marilyn. Yan nga ang problema ko din nung nasa Pinas ako eh. Kaya hindi ako nakakapag-upload ng mga videos ko nung nasa Pinas ako kasi ang bagal ng net. Eh dito, syempre dito sanay ako na 1 gigabyte per second yung uploading ko, yung lahat ng mga inaano ko na mga videos ko na natatapos agad. 1 minute lang yung pag-upload ko ng video. Samantalang nung nandun ako sa Pilipinas, mag-upload ako ng mga videos na 10 minutes lang is, inaabot ako ng 1 oras sa pag-upload. Kaya sabi ko, naku, wag na lang. Pagbalik ko na lang sa Canada. Kaya tuloy yung mga clips ko, yung mga videos ko na ina-upload ngayon. Nung nasa Pilipinas pa ako, ilang buwan na busy din ako dito sa work. Kaya hindi ako nakakapag-edit agad-agad. Marami pa nga ako actually mga clips na i-compile tapos i-ano ko dyan sa YouTube channel. I-share ko din sa inyo. Makikita nyo. Iniigsian ko na nga lang. Kasi alam ko kung gaano kabagal ang internet dyan sa Pilipinas. Yan sana ang ayusin ng ating mga nasa kinauukulan, di ba? So pagkatapos halo, magligpit naman tayo ng mga ginamit natin. Nagga-gloves ako lagi every time na hahawak ako ng tubig dahil nagkaroon ako ng eczema dati dito. Meron pa ka siyang peklat dyan. Grabe siya. Grabe niya dito noon. Inaraw-araw kong magpunta sa beach nung nandyan ako sa Pilipinas. Kaya medyo siya, nawala. Tapos nagpunta rin ako sa dermatologist na kaibigan namin. Ayun, gumaling siya. Pero minsan nagbe-breakout din ako. Kagaya nung family day, nagpunta kami sa Captain's Boil. Mga seafood yun. Yung mukha ko, nag-react na naman. Nagda-dry siya ng konti. Namumula siya ng konti. Ayun Pero ini-ignore ko na lang. Hindi ko na siya kinakamot. Tapos, umiinom ako ng cetirizine. Diba yun yung sa allergy? Yun ang gamot niya dyan sa allergy. Biyang naman ako doon. So, okay lang. Kung inaantok na kayo, matulog na kayo, yung result, ilagay ko na lang doon sa community. Picturean ko na lang, tapos lagay ko sa community. Para makita ninyo yung outcome. Matulog na kayo. Napuyat na kayo. Siya, sige na.
Sige na guys, good night na sa inyong lahat. Thanks for staying. Ha? Thank you for staying. Pero naaamoy ko na siya eh. Let me just show you a little bit. Ayan o, nag-raise na siya. Umangat na siya. So, nung nilagay ko is 10:18 yata yun. So, another 13 minutes. Kalimutan kong ilagay yung yung timer niya. Pero ayun no. Umangat na siya. Mamaya yan, magba-brown yan. Ay nako, kung naaamoy nyo lang. Masarap na ng amoy. Masarap na yung amoy. Wait lang ah. So, yung mga pwedeng magstay lang kayo. Yung mga inaantok na, matulog na kayo. Tapos, ang isang tasang kape. Tulog na sigurado yung mga bata ngayon. Ano? Hindi na sila matulog. Tulog ka na, Lot? Sino pang gising dyan sa inyo? Si Imang tulog na rin yata. Tsaka si Cleng. Dito kasi sa Canada, yung pagtulog minsan namin naabot ng mga midnight, ganyan. Pero dyan kasi sa Pilipinas, nung umuwi ako, minsan alas 7 pa lang tulog na ako. Kasi diba nga, lalo na sa probinsya, tahimik yung mga tao doon pagka madilim na. Unless lang na pag may nagbe-birthday at nagkakaraoke sila. Yun, maingay. Pero, pagka tahimik ang paligid, nako, alas 7, tulog na ako. Sino pang nandyan sa inyo? May 3 pa eh. Mag-comment nga kayo. Para hintayin ko na lang na maluto ito bago ko i-end yung live natin. Mukhang nakatulugan nyo na yung cellphone nyo. Nakatulugan nyo na ba yung cellphone nyo? Kasi ganyan ako minsan nakakatulugan ko na yung cellphone ko, nagpe-play pa. Nakikinig minsan ako ng drama, yung Ilocano drama. Pampatulog ko yun eh. Parang lullaby na sa akin eh. Lullaby. Ay, wala na. Tulog na yung 3 naka-on ang phone. May 7 minutes pa yung binibake natin.
Oh, amoy ko na. Malapit ng maluto. Alam ko na yung amoy pag malapit ng maluto eh. Ligpit-ligpit tayo. Good night na, Imang. It's okay. Bumagal na naman mga net nyo. Super. Oy, pero thank you ha. Nag-stay pa rin kayo ha. Tatapusin ko to. Papakita ko sa inyo yung result. Oh, nagba-brown na siya. Kailangan lang natin ng additional time. Oh, hindi. 6:22 pa pala eh. Tama, nagba-brown na siya. Ang sarap na ng amoy, guys. Ang sarap. Oh, nagba-brown na, oh. Oh. Tamo? Ligpitin ko lang yung aking mga ginamit. Oh, si Arceli, oh. Oh. Mahina nga ang net nyo kasi mukhang delayed yung inyong mga response. Delayed yung mga response ninyo. Nasaan na yung brown sugar ko? Ito. Niligpitin ko muna. Pakita ko sa inyo yung pantry ng amo ko. Ito yung tinatawag nilang pantry. Ano ba to? Yan o. Coffee, tea, rice, pasta, mga kuning-kuning. Ito naman yung cereal, mga dilata, marami pa ako sa baba. Yan, nakain din silang ganyan, o yung mga alaga ko. Pinag-aawayan nila yan. Eh, mga murang ano lang yan. Mga kinakain ko ay talagang Korean at saka Japanese noodles. Ayan yung kanilang mga snacks. Ito, may kanya-kanya silang pangalan para walang mag-aagawan. Ay, ano nangyari? Kasi pag hindi ko ginawa yan, nag-aagawan sila ng cookies, ganyan. Kaya, ang ginawa ko, kanya-kanyang ano sila, kanya-kanyang supot sila. O, bala ka. Kung gusto mong kainin lahat yung sayo, wala ka na bukas. Parang ganon. Yan, ganyan ang style ko sa kanila. Yan naman yung mga pang ano natin. Pang, ano na. Pang bake. Yan, kaya maayos. Tama, oh. Pag sinarado mo yung pinto, parang wala lang. Ayos na lahat. Hmm. Gising pa din si Marilyn. Ayan si Araceli, si Marilyn, tsaka si Francesca. Ba, nakikilala ko na kayo ha. Salamat sa laging pag-join sa live. Alam nyo ako, I'm taking notes in my brain kung sino yung mga nagsusupport talaga sa akin. Siyempre, in due time, hindi natin alam. Naaamoy ko na, guys.
Wow! It's done! Tapos na kasi late ko na ilagay yung timer. So, off ko na siya. Tapos na! Look! Look! Ba, sarap! Mamaya sasabayan kung kumain yung mga alaga ko. Kasi sigurado ako, pag nakarating yun from school, hindi na makakahintay ng mostly kasi mga bata dito, dinidiscipline ko sila sa pagkain ng matamis. Mostly, ang pagkain lang nila ng dessert yan eh. After ng dinner. Pero pagka mababait naman sila, pinapakain ko sila right after na pagdating nila from school. Sige. Eto na siya. Eto na. Oh. Ayan. Kita nyo? Yun na ang outcome. So, buti na lang dinagdagan ko yung, yung banana. Kung hindi, dry siya. Pero yun, tingnan mo yung consistency. Very, very nice. Oh. Ayan. So, i-keep ko lang siya dyan sa tray for up to 10 minutes para mag-cool down lang siya ng konti. Tapos, maluluto pa rin yung loob niya for another 10 minutes doon sa init nitong pan. Kasi mainit pa to eh, oh. So, sa init ng pan, maluluto pa yan additional 10 minutes. Para hindi, hindi hilaw yung loob. Kasi di ba minsan nahihilaw yung yung loob. So ayan, alisin ko na dyan. Baka lalo kayong magutom. Sabi ni Francesca, nagkakagutom daw. Anyway, salamat sa inyo guys. Salamat ulit sa pag-join. At remember yung live natin this coming Saturday. Hindi ko pa alam kung may pakulo akong gagawin. Pero just join. Hindi natin alam kung anong mangyayari doon. Surprise lang. Para lalong maano yung mga viewers natin. Para ma-excite sila. O, tama na yung timer ko tapos na Kaya goodbye guys! Remember to be kind always because Jesus loves us all. Good night Philippines! Wala namang nanood dito sa Canada. Pero anyway, good day Philippines na rin. Bye guys! Sleep tight! Don't let the bed bugs bite.